We don't wash hands. It's amazing, right? Wow! Yay! Everybody clap! For the volcano! Villas. Ito yung bahay. Ito kami sa labas. Kami maghintay. Ito yung garden. Sino tumawag sa'yo ngayon? Yung garden nila. Tapos binigyan ka ng 2 weeks? Be, hindi mo sinirado ng maayos yung door. Be, hindi mo sinirado ng maayos yung door. Huh? Ano sabi niya? Ayan naman, prepare na kami ng mga gamit. Ayan, toys, block. Vlogger ka daya. Tapos yan. Tapos yan, ito yung mga toys namin. Box, at saka thermometer, no? Thermometer. Then, color pencil. Then oil and a flour for Play-Doh. For next week. For 12, good for 12 days. Ayan. Okay. From Thailand, wow. Parang masarap yan. Flavor kabayan. Nakikita niyo po dito. So ito siya. Shape, flavor, and one size. One size flavor.
Okay, so saan po dito ang pinaka the best seller? Meron po tayong particular flavor sa particular age, ma'am. Katulad nito. Itong dalawang to, candy flavor with gummies inside. So more on mga bata, madam, ang nag-order nito. Kung mga Okay. grown-ups, mga grown-ups naman, meron tayong mango, chocolate with vanilla, meron tayong raspberry cheesecake, strawberry cheesecake, coconut, cheesecake, at sa mga coconut. gusto naman ng light, maganda sa tiyan, ito. Ito po ay blueberry yogurt. Strawberry yogurt. Okay, Wow. mga pambabae, madam, bubblegum, Okay. angel's berry, Angel's berry. pwede din to. Okay. 1 kg 500 po, any flavor. 1 kg 500. Opo. Wow. From From Thailand. Thailand with love. With love. Ang cute ng little mermaid. Siyempre, para sa akin. Wow, the pink mermaid. Then, this one is blue shark. Ito yung jelly. Jelly yung flavor niya with candy. Okay. Then, wow, ito yung mango. Sarap. Okay. Can I have one mango? Okay. Thank you. 1.5. Thank you. Hi, angel berry. Chocolate. Raspberry. Milk. Tiramisu. Bubblegum. Alang malamig te. Mango fruit. Naaagad kasi. Ito. Alang naaagad. Lagay ko na nga sa freezer para mas madali. Happy kayo dessert. Okay, okay. Thank you. Thank you. Go. Strawberry cheesecake. This is blue shark, the pink mermaid, and the blueberry yogurt. Kapalit kaya ako ng kalya sa And here's the, sige, and here's the Ane Tok Tok. This is Marina. Dito lang po siya sa Marina. Ayan, Marina Seaside. Ayan.